So sa video na ito, Mouts, no, tuturuan ko kayo kung paano kumita ng 1,000 to 5,000 per day sa Gcash po yan, no? Gamit ang Canva Plus Digital Products, okay? So before yan, papakita ko sa inyo mga uh, kumikita gamit ang digital products sa aming community para magkaroon kayo ng idea if itong pagkakitaan na ito is possible ba sa inyo, okay? So, ito yung mga resort sa aming community na lahat ng mga nag-join, mga student dito sa CRA Academy or sa Course Rebuild Academy is kumikita talaga mga student dito mga lods. Okay? So as you can see ito, ayan, 49,000 yung kinita niya. So ayan, napakasimpleng pagkakitaan to mga lods. No? Ayan. So ito pa, nakabili ng mga gadget nila dahil sa Canva and digital product. So, huwag kayong malito na no? mamaya pag-uusapan natin kung ano bang digital product at kung paano kayo pwede makapag-create ng sarili nyo at kung paano kayo makapagpenta at kumita dito ng passive income. Okay? So, huwag kayong mag na no? wala naman tong puhunan mga lods. Okay? So, libre lang ito. So, ito pa. Ayan. So, sobrang dami po kumikita dahil sa digital product. Ayan. So, ang digital product ay pwede nyo gagawin sa Canva. So, ito pa, di ba? So, sobrang dami ng kumikita dito mga lods. Okay, so, ngayon pag-uusapan natin kung paano nga pa talaga pwede kumita dito sa digital product at sa Canva and ah, yun na, paggamit ng Canva. Okay, so, how to create and sell digital product? So, ito yung beginner's guide natin. But before yan, ano nga ba talaga yung mga digital products? So, ito ay example ay mga template, ebook, courses, uh, preset. So, mga something ganun malts, no? Mga digital na pwede natin ibenta online. Okay? So, kumbaga, din delivered natin electronically. Okay? So, yan ay pwede natin gagawin gamit ang Canva. Okay, so first step, ayan, So, meron tayong dalawang klase ng digital product. Either DIY, uh, either, ayan, DIY or DFY. So, ano ba tong DIY? Yan ay do it yourself. So, pwede kang gumawa ng sarili mo gamit ang Canva. Ayan. DIY, then Canva, using Canva. Ang Canva ay isang uh, software or parang uh, design platform. So, doon ka magde-design, mag edit para makagawa ka ng sarili mong digital products. Then, meron din naman itong uh, DFY. Ibig sabihin niyan ay done for you na. So, ito meron MRR. Ang klase naman ng done for you, meron siyang MRR or PLR. Yan, di ba? So, medyo nagkamali lang. <laughs> PLP dyan. Okay, PLR yan dapat. So, must you right, pati private, uh, private level rights. Okay? So, yun mga MRR na pwede nyong bilhin, pwede nyong i-edit, i-rebrand as your own, tapos i-resell nyo sila. Okay? So, yan yung uh, step 1 kung paano kaya magkaroon ng digital product nyo. You have two options, either mag-DIY kayo or bumili kayo ng DFY na MRR or VLR. Okay? So, yan yung step one. Then, step 2 is listing for sale. Okay? So, saan nyo ba ipapublish ang digital product nyo para mabenta yan? So, meron tayong dalawang example dito na gagamitin na isang pl uh, platform. But, of course, maraming mga platform na pwede natin pagbentahan. Pero, sa ngayon, ito lang muna ang idedemo natin. Ayan, di ba? Rocket PH or System I.O. Ayan. And then, after natin malisting dyan, mapublish, So, kailangan na natin, dito na tayo papasok sa step 3. So, of course, promoting. So, para magkaroon ng visit, para meron nakakita, magkaroon ng awareness ang ating digital product, para possible na meron bumili, so, kailangan natin i-promote through social media. So, we have to uh, short platform, di ba? Ayan, TikTok and Instagram. But, of course, pwede nating gamitin lahat ng mga social media. Pero ito, ito yung pinaka the best, malso, na pagsimulan natin TikTok and Instagram kasi dito madali lang tayo magkakuha ng uh, magandang views, okay? Hindi naman siya pero mga magagandang views, malso, okay? Ayan. And then, once na nagkaroon na kayo ng sarili nyong, ano, sarili nyong social media, gumawa kayo ng inyong page, promote nyo yung uh, digital product nyo, So, ayan. So, sabihin natin, binibenta nyo ang digital product nyo. Meron kayong a template or mga ebook. Ayan. Sabihin natin, binibenta nyo siya ng 398. Okay? At, ang target goals nyo is magkaroon kayo ng 3 sales per day. So, ibig sabihin, ang kita nyo dito is 1,194 pesos per day po yan. Okay? So, kung times natin yan by 30, in one month, pwede kang kumita ng 35,820. So, yan yung possible na pwede mong kitain. At libre po yan, wala kang uh, babayaran, wala kang puhunan kasi ang product ay digital, kinikredit mo using Canva, ang Canva ay libre. Okay? Tapos, ang, pub, ang pag-publish naman dito sa raket PH, raket PH ay libre rin. Ganon din dito sa System I.O. ay libre rin siya. Okay? At the same time, sa pag-promote, So, di mo naman kailangan magbayad. Gumawa ka lang ng content sa TikTok, ng Instagram, ipromote mo yung digital product na kriniit mo. So, magkaroon ka ng views. Possible yung mga viewers mo, binisit nila. So, ilalagay mo yung link sa iyong bio sa uh, sa iyong bio sa TikTok mo at sa Instagram mo. So, of course, sa video mo, maglalagay ka ng call to action. Visit the link in my bio, click the link in my bio para mapupunta sila dito sa iyong store. Kung baga, itong Rocket PH at System I.O., ito yung store mo. So, ipapabisit mo sila dito. Okay? So, possible, bibili sila dyan. So, ganun lang kasimple para uh, kumita gamit ang digital product. So, ngayon, if gusto mo pang matutunan ng detalyado kung paano ba talaga at bakit maraming kumikita dito, Okay. So, meron akong full webinar dyan sa link sa description. Pwede kayong panoorin. Mag-input lang kayo ng uh, email address nyo para ma-access nyo yan, okay? So, ayan lang muna. You can also message me on my uh, FB page para ma-discuss natin kung paano itong simulan itong digital product business.